ka-dragon. Ayun na nga. Isang taon na ang Team DFL. Parang kailan lang dati ay Dragon Fruit Lady, ngayon ay hanggang sa naging Dragon Fruit Ladies na, naging Team DFL na. Ayan. And guys, gusto rin po namin magpasalamat sa mga nakasama po namin mula simula hanggang dulo na mga vloggers, kay na Harabas, kay Kuya Jeff at kay Ate Rox. Salamat ng marami at saka kay Romalyn Vlogs, kay Kakabsat, maraming salamat, kay KMA, kay Kusinerong Mangyan, kay Kuya Allen, maraming salamat sa inyo at sa iba pa pong mga nakasama namin. Maraming salamat. At saka sa aming mga solid subscribers, viewers, at saka sa aming mga sponsors na walang sawang pagsuporta po sa amin mula noon hanggang ngayon. Nandiyan pa rin po kayo para sa amin kahit may napagdaanan na po kaming pagsubok, nandiyan pa rin po kayo. Siyempre po, gusto rin po namin pasalamat higit sa lahat sa ating Panginoong Diyos sa paggabay niya sa isang taon na aming mga paglalakbay at sa aming mga pag-aayuda. Kaya buong puso po kami nagpapasalamat sa lahat-lahat at sa ating Ama. Yung guys, napanood ko po yung clips na ito yung papanoorin niyo po mamaya. Nakakaiyak po. Na-touch lang talaga kasi sa isang taon marami na rin palang natulungan yung DFL. Sana naging daan din po yung ating mga sponsors. Nakakaantig ng puso. Yes. Parang masarap sa pakiramdam na nakatulong ka sa kapwa. Lalo sa mga katutubo, sa mga senior citizen na hindi na kaya magtrabaho, sa mga PWD, may sakit. Hindi po namin nakalain na magiging daan din po kami para makatulong sa sa mga katutubo na na nangangailangan sa ating mga senior citizens. Sorry po, sorry. Tears of joy lang to. Bakit umiyak ka, camera girl? Guys, umiiyak po si Peng. Ayun guys, ang isang experience talaga na hindi namin makakalimutan is yung mga paghahatid namin ng mga ayuda. Yun yung makikita mo yung mga bata na yung Hirap sa buhay. yung kitang-kita mo yung talagang hirap, salat na salat sa buhay. Pero mga nakangiti pa rin, nasasalubong sa'yo. Ayun guys, yung kahit sobrang hirap, ang dami naming pinagdadaanan, tumatawid kami sa ilog, ganyan. Okay lang kasi pagdating mo doon, sobrang saya na ng pakiramdam. Hindi, lang talaga, natutuwa lang din po talaga kaming team kasi hindi po rin talaga namin nakalain na makakatulong po kami ng ganun sa dami rin naming natulungan sa mga sitio. Ang dami na rin pong sitio na napuntahan namin para maghatid po ng tulong. Siyempre, dahil din po sa ating mga sponsors na sobrang thank you po sa support nyo sa team. Sa isang taon ng Team DFL, marami rin kaming pagdaanan, may mga nahusga. Pero lahat naman yun guys ay naging naging sandigan na lang namin yung isa't isa para ipagpatuloy pa yung aming mga nasimulan. Huwag po kayong mag-alala hanggat nandyan ang mga sponsor, mga viewers, subscriber, kayong pong lahat ay patuloy pa po namin pagpapatuloy ang aming naumpisahan. So yun guys, sobrang thank you po talaga sa mga sponsors ng Team DFL, sa mga viewers, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Sobrang thank you po sa inyo. God bless po sa inyong lahat. Thank you po. May mga pag-games din po kami para sa mga team, sa mga kapitbahay. Tsaka yung nag-cooking challenge po kami, abangan nyo po yun. May cooking challenge po kami, abangan nyo po yun. Happy anniversary po, mga Dragon! Thank you po.